Yes! Tingin pare? Much better pare. Wait, much better now. Mas mabuti ngayon. Mas buti na. Ang mata mo. Diba? Ang mata mo. Wala na yan. Ano to? Galing sa frenzy pare? Talaga ha? Si Baron yata. Oh, si Baron kanina yan. It's not mine. Hindi sa akin yan. Oh my God. Ay, It's like tingnan a mo. party balloon. Talaga Parang, Oops. Oh, it's like a party balloon. Visa talaga. Bisa talaga, I don't know. Iwan ko sa'yo. You know, nung una, kala ko plastic balloon. Sinabi ko sa sarili ko, Ako din. paano ba yung... Ang saan galing ito? Yeah, saan galing yung Yeah. extra plastic Isn't it- balloons from HOH? Give it a visual valuation. Yeah, I was like, kasi nakapatong sa mesa. At I said, oh, bakit Does it smell like orangey? No. Walang amoy. Hindi. No. Latex. Walang amoy. Wala. Parang talaga. Oh, ito. That's the name. Pilo. Here you go. So, sa palagay mo, sumakit yung tiyan mo kasi dahil sa alimangaw? Sa Siguro. Kasi that's the first time kumakain. Kumain ka? Kumain. Yan Oh, yung unang beses mo kumain sariwang- ng sariwang